mo, baby na! Merendal na po, merendal na, merienda, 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 merienda. Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa Very good. DZGB. Very good. Pinky-on mo. Sure ka? Opo, nasasabutan niya mo. Di ka natatanaw, lalo nang nalulumbay. Yeah. Nasinta Ay, kita. pakarayan, no. Alat, masupgan kita, boy. Pakarayan. Ulit, pakarayan, masupgan kita. Sudah kita nasusupgan dapat. Yo, pakaraya. Lalo nang nalulumbay. Sinisinta kita, di ka kumikibo. Akala mo yata ako'y nagbibiro. Kasi ko ang langit, pati ng kanduro. Pag di kita mahal, puputok ang puso. We, di nga. We, di nga. Nakauya mo ka. Di ka O, pera. Pera man eh. lumbay. Pera man. 60. Salvatana. Di ka kumikibo. Ulit, Akala mo boy. yata ako'y nagbibiro. Magayo, Kasi no? ko ang langit, pati ng kanduro. Pag di kita mahal, Magayo, non? puputok ang puso. Very bad. Inulokan ano? Iulukan mo sa kanta mo, Garing. Hello? Oh, ano, bigo? Magayon bagang boses mo. Ata nga. Gusto ba yung magparakanta? Oh. Pero bako naman naman yan, tabakaw muran. Pero selling mo, dapat sa Holy Week na kita kayo mag-prepare ng practice. Ano. Sa Holy Week na kita mag-practice. Sa Holy Week na. Yan, bako naman yan, tabakaw muran. Natusunta ka. Basta nagumulay ba ako? Ay, sorry na nga ni, sorry na. Joke. Kawar ang boses mo. Sige, mabuhay ka. Salamat, oh. Pang Valentine ang boses mo. Pang-Valentine talaga. Pang-Valentine, ha? Pang-Valentine. Tama man. Marayman na rin. Marayman. Paroy baga. Marayman na pag-ulok-ulokan. Kung si April Boy man sana. Ah, Kay Henry M na ako. ay, yan ang gusto ko sa imo. Salamat, Bigo, ha? Salamat. Okay. Sige, bye. Bye. Sing Verde, Oh. nagtugdon. Ay, ano, para ka na mo. Nagpasigunda ka. Para ka na mo, Kisaro. Gani gusto mong sigundahan. Sing Verde, nagtugdon sa Ay, pili. mama. Naghuning malumbay, makawili-wili. Pinasiram-siram mo talaga, Adi. Ah? Pinasiram-siram mo, Adi. Pinasiram-siram mo talaga. Ulita. Wala Pinasiram-siram si mo. Sing Verde, nagtugdon sa pili. Naghuning malumbay, makawili-wili. Ano man yan? Nagralagan sa pulis. Nagralagan sa pulis. Nagreklamo sa pulis. Ha? Giray ba? Salbatana. Mayroon reklamo tulo sa pulis? Mayroon reklamo? O bueno. Asa tuyang tataramon mo niyan, mga tugang iyo po ang tataramon na. Ano asa tataramon ta? Ang tataramon. Salbatana. Nalingaw lugod ako. Ay, sus ko. No, ikaw na tabi. No, so charger ko naman sa table. Bata may nag-aapod na wala pa. Pangyayari. Ang tataramon tangon yan, mga tugang, lagpitaw. Sure ka? Iyo po. Sure ka? At ang iyo.
Aram mo rin ako sabihon mga tugang kang tataramo na lagpitaw. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Paliwanagin na ako nindo, madali lang ta. So smart na cellphone ko, madali lang ha. So smart kaya na gagamit ko. Nakuhaan, pangyari na, ay bako yan, ay, utong so, itong, yun na yan. Matibay ka talaga, nantunay. Ito talaga si Mark Shan, pogi, lagi. Yan to rin Masabi ka natin. kan, aduda ini. Agum, namit gas. Masabi si ano yan, si Kuya Beda na ano yan, si Elias Richard Gomez, masabi kay Ate Angel na Kiambao. Masabi ka kan, aduda ini. Agum, namit gas. Ano nga, bago pa niya, masabi si Kuya Beda kay Ate Angel, agum, namit pizza. Awin na. Ay, pare. Ay, bago sa karaw. Ano ba eh? Sa bahay talaga ito, sir. Pero yung binadil, taga Mario. Pareho man. Same. Ay, okay na. So, nag-text kayo ng binadilda. Ano nga nang sabihin ko? Lagpitaw. Pero kung yan na Valentine, imbis na magparabakal ka mo kiburak, dubiyan ka mo sa, ano nga nito? Sa Bidatiful. Ano nga nangarang ka na? Sa kwan dyan ni Ate Angel sa kwan? Sa may Astrodome. Sa Pasalubong Center, baga, dumiyan ka mo sa, ano nga nito? Bidatiful gan. Ang ngarang kaya kan Ate Angel na negosyo mo. So, basta iguday dyan kiba na, ano na ang ngaran, negosyo dyan, Bidatiful gayo dito. Dumiyan ka mo, imbis na mag-recall ka mo sa lalab sindok ki mga burak, di man makakaon yan masyado. Pero may mga tao talagang muyahon sa burak. Pero nga, dapat mag-isip na kita kay gari multipurpose. Bubakal na lang ka mo ki mga pili nuts. Nga na, pag tinawan mo si Agom o sa girlfriend mo, masabi sa Agom, Agom, namit pili. Dumihan ka mo sa Pasalubong Center sa Albay Astrodome. Yaw dyan sa tindahan ni Ate Angel. So, ano nga ito, Ate Angel? Bidatiful ba ya itself? Balik ko ng ganda. Totoo. Yaw naman, ikaw dyan kibabayang maputi-puti na magayon na nagabantay. Pero ang kulor niya, gari si Kwan baga, si Christine Hermosa, ang kulor, ang pagkaputi niya. Yaw dyan, hanapon nindo ito. Nantig, bakal ako digdi ni Henry M. Hanapon nindo. Kung naipaski pizza, pwede na yan. Sarong pizza, bumakal ka mo. Hello? Boy? Ayun po sa pizza. Duman nga ka sa, ano yan, sa Angeles Pizza, sa Bakakayigo naman. Ayaw mo po. Di dyan ka sa may kuha na lang, sa may Astrodome, sa Pasalubong Center baga. Ikaw pong pizza naman. At pili nga ni, mga pili candies. Po pizza. Pili candies, ipadara mo duman sa kuwan mo, syuta mo. Wala mo po ako. Wala mo po ako. It's a gesture of reconciliation. Wala nga ni po ako. Mga, kung sa simbahan nga po kan, love offering. Ani? Ano? Ginudbay na nga ni. Di, maghanap ka giraray ki iba. Ikaw ka po. Ano mo sa kuya? Para hanap ki babayi. Ano mo sa kuya? Gaw, sarawan. Sabi ka man. Anaputo na sa kuya. Gari baga so nag-agi ka naman sa may kuwang kahit baga sa may Sentro ka Legazpi. Diyan kahit baga sa may Pinyaran Direct. Ngunya day naman ngunya. Kahit to. Ikaw pa yata po. Matukto ka naman sa ang ano yan. Matukto ka naman sa ang lanog pang plywood. Aro ka no? Kuwan sa babayi. Yes sir. Ang sabi ka lalaki. Igla ka po dyan. Ay wala na noy. Natapahay na po. Ay, utopig ko apasan na to. Mabalik ito. Pagbalik ka ito, mga perang oras tabi mahalat. Mga 4 hours po ito. O, pagbalik naman, at 4 oras na balik naman. Manay! Oh! Yaw na! Ayaw na nga niya. Ano? May tragkarigos pa. Saan ba tanang pangyayari? Ikaw na talaga tunay. Nagkuskus pa ki, ano yun ki shampoo mo na, kuhan. Pagod ako pa, nagkuskus pag.
Kalamansi. Kalamansi. Latusun tayo sa batana ka. Tapos ang bayad mo, pangkape na sana. Kami na sa iyo. Kalamansi. May dalang mga kabagang kilong kalamansi. Tapi na pinistos ko mara. Tapos magaray ka so. Igwa ka? Taplangan 1/4 kilo na karne. Awinda? O sige na. Ay, sus ko. Ay, bata gari may mahangag ka ba? Sige Sinay na. ko. Ay. Sarawayo na bubuhay. Madulang ko niyo. Bay na. Ayan. Garo di gari gutom ang pait mo. Ay na. Mana. Elat ko na. Sus ko. Suminagrat lamang sa alunan ko. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Ang lagpitaw, sir. Gamit yan. Lagpitaw gamit sa? Maglagpitaw, pikula si Verde na nagtugtog sa piling. Yan. Naghuning malumbay magkakawili. Yeah. Ang nagpitaw, migo, pareho yan kanso. Bako yan sa bigbabalahan kigapo. Iyan, sir. Na, kung may lastiko siya, pero dahil sanga-sanga, Yeah, hindi barabad yun. di ba raman dumasagos. Pero, ano ba ba nakakatama? Ano ba ako pa di ako nakakatama ka? Ano ba nakakatama eh? Depende man, sir, sa pagbarabat. Ano no? Depende man sa pagbarabat. Depende sa pagabat. Iyo man ang Sa pagbarabat. meron mo bang mapariso ginada ni David kay Goliath? Is, lagpitaw bagay ito ba ko? Ano pa? Ano ito? Lastiko lagpitaw? Lagpitaw. Parehas yan. Parehas. Yung so ginada ni David ni Goliath ka ni David kay Goliath. Yeah. Tinamaan sa angog. Ano pa? Maninggoon si David. Ba't ba yun man? Maninggoon. Maninggoon na no? Maninggoon. Lalo ang kulatin si Bandalyon ang takladon. Ahulog migo. Pag natakma mo, ang pinakadabi sa kulat si Singon na pagaro-garoon mo, Pag naurang mo lang maulang nga, nagpitawan. pag guminaro, migo, mas demo na bilin takmaon, hihikapon. Ay, sir. O, sige na. Lamang kita, sir. Sarawayan nila. Bye-bye. Bye-bye. Mana, ito, ang napudkaan, slingshot. Slingshot tabi ang apod ka yan. Ang apod ka yan. Di ba? Slingshot. Yan. Baditiful palan sungaran. Sus, kuday ko na ganatotoo. Baditiful. Ang ngaran palang kanso, baditiful. Okay? Oh. Angel, papunaro tabi sa kuya ni so, igo kayang tao dyan sa baba, nairakon man ako, gusto da mga pudanta. Giri may problema. Hello? Hello, kuya. Yes. Sabi na, gumanlapitaw daw. Pag may nakasabit lang, guratin sa lang kung nakain na kayang mabuton. Oh. Pakipisig bintan, siya ko din kiga po sa porta ko. Hindi ba rabat din sa, sa oras ng guratin. Talaga? Iba man ito manay. Tapos naman, ito tigsabi ka lalaki. Lastik ko man ito. So, ganito, basta aram mo sa istorya ni David Buda ni Goliath. Di mo aram. Ay ba? Di aram mo sa istorya ni Kuan ni ano ini ni Dalisay Buda ni Kuan ni ano ini. Ni Dalisay Buda ni singan ito. Di mo nga ni Kuya Aram. So babae sa ito. Triwin kita, kuya. Punon ta na talita man na aram figuro nang dawa. O sige na. Bye. Okay. Okay. So minaglat namang sa alunan tabata medyo maray-maray na kidit sa boses ta. May nagdigdis ako diyan. Taara mo, di man kami nagapalawag kay tawo digdi sa announces mo. By lang sa COVID protocol na mga bisita. May nagdigdi, may problema. Hello? Nung Yes. pagod ako po ang lagpitaw. Utong so may tubig pagkatapos nag-agi ka dyan. Naglagpitaw ngayon sa matubig. Boy? Boy? Ano po?
Lamo taw itong salbatana ka. Lamo taw ito noy. Oh, sorry. Ang lagpito pala, slingshot. Slingshot. Oh, slingshot. Oh. Pagkataka mo po ka sa bagon, tignan kika po. You Bagon sling. ako, paltok. Kaya nabot yan ay slingshot. You sling and then you shot. Ay, Yeah. Thank you. Sige, bye. Angel, papuda na Angel suyaw niyan sa... Papudan mo din, mapasakaton tabi. Di na, bako, di ta. May COVID protocol ba? Sa Rawayon ka? May COVID protocol kita. Papudan mo sa COVID. Naguro kami kasi bago. Kamu tabi na mga may tuyo sa DCGB. Pasensya na po kamu ta. Kami po, may COVID protocol kami digdi. Kami nga ni baga po na, supposed to be nga ni baga po, dahil kami naka-face, naka-mask. Sa Manila, nailing doon mga announcer, dahil man baga naka-mask. Pero po, proper distancing yan. Kami po, medyo, gusto mi man tabi mag-ingat kimaray. Gabos tabi kami naka-mask didi sa DCGB. Habang kami naka-onboard, maski ang tao sabot kami naman sana, tabi, tabi yan, nagamas po kami ta. Siyempre baga po, pag nagatarambagaan kami, ang liwi, nagitipsik digdi sa kung saan digdi sa palibot. Diba? Kaya po, medyo, ano yan, medyo, hello Angel. Apo. Ano da? Ano? Dede, papudon mo sa, may cellphone yan, magabot dyan sa kuya, tinawag ko na sa number, bakit ang cellphone mo? May number yan, papudon mo sa kuya, aram niya na eh. Aram niya na, yo, okay. May COVID protocol po kaya kami, kaya pasensya na kamo, mga tugang ta. Kami nga ni naka-board digdi, naka-mask kami gabos. Para po maiwasan man ngaya ang tipsik ang ano yan, salay baligdi sa samoy ang console. Buday bapat. Ini pong boot may pig-sanitize man ang lamesa. Pero siyempre, kaya po ang mangyaray na mag-iingat kita dahil sa COVID-19. Yo, okay, sandali lang ta. Igwadigdi ki naghahagad kita bang ta may problema da ini. Hello? Hello? Binalidate me na po ini. May mga daraman siyang papeles. Hello? Ayan. Igwa sa mga darang papeles ta. Nagadanda ang mga tugang so ama niya. Ano mo nangyari man eh? So ama niya, nabangga kinakamotorsiklo. Kan mabangga kinakamotorsiklo, hay na ni. Oh. Ano? Sa smart daw po yung Iyo, sige. Yun, okay na. Naka-charge ko na. Oh. Nabangga kinakamotorsiklo duman sa barangay Ninda. Pagkabangga, tuminama sa payo sa simento sa tinampo. Ara mo man eh. Supayo niya, may dit sa nang igwada lang daki gari kwanigdiki kwan sa payo, may nagparadugo supayo. Dito nahikan doktor. Dito doktor. Pakalipas kinagkaperang aldamani, kang pinaulin, nagadaan. Ita sabi, maray na ngayon yan da, sabi kan doktor. Kang paguli lugod sarong, nagadaan, baka may iba pang namatian na magabat na. Tama. Sa persona. Hay na, Angel, tabi. Nag-upload. Hay na. Di ka man na-receive. Oh, sabi ni Kagawad Bon, si Aliana nga niya ito, tabi, migo, sagom ni Cardo. Kagawad Bon, si Aliana pala nito, adi, yung manangga. Ngunyan, so ama niya, nagadaan. O sa iyo, isus ko. At ayan mga tugang na mga tama sa payo na nga aksidente, bigla nakalampog kung ano. Dahil kita dapat magtiwala kaya, dapat po, na mamanage kimari ang kwan, pasyente, ilinga ito, dahil tarang ko ng kosa kang bagagana. Kaya niyang problema, taday po naaraman, kung arin so kwan, kung ano so, ano yun, kung ano so, sisay so nakabangga, taday kinakailing, di ba? Taday kinakailing,
Kaya tungo yan, problemado sa pamilya mga tugang ta. Ang pagkaasabot ko sa oron may kasabago, may babayadan daan na. May babayadan. Jesus. Ganyan ko, so kayahon sana. Ta. Ano yan. Pero tabi, pasensya na po kamo ta. Ano ini? Dahil lang po sa COVID protocol, medyo di kami nakakapataramdig di sa on-air, sa booth, kang sistema na persona. Ta kami nga ni po bago maglawag sa booth, nag-sanitized kami digdi. Minakarigos ka, nakarigos. Nag-alcohol, mga may putbat kami, etc. Para po malinig ang gabos. Ano, ta nganin pa siguro man kita. Hay na, sumaapod. Nawara. Angel, madali lang po. Kung muna ron tayo nita. Bata ini mga tugang, may nagyanang og tabay na taga Kibungbungan. Ikaw dyan kita taga Kibungbungan na nagdadangog. Taga Kibungbungan dahil ni tabi. May daradara man siya na death certificate, buday ba pa, ng mga papeles. Baka lamang may nagdadangog dyan na taga Kibungbungan, pagkikuan ng tabi ni dadaw kunining, ano. Paano man ako naman, uling nga may nag-text nga na, hindi ako makontak. Oh, papula na ba? May nag-text nga na sa ako, di ako makasara sa number. Gariman sa na yan, sulagpitaw ni David Ingulaya. Baka yun na ini. Baka yun na ini. Di ako naapudan. Di ako naapudan. Sige daw tabi. Ayun sa daw tabi, Angel. So, Angel, so smart ko tabang pigapudan niya eh. Hi. Gari gusto ko naman magluwas naman, sabot na naman. Ano ba eh? 0928-777-5548. Yo. Oho. Sir Henry, kapitbahay mi po yung nagadaan, karpintero, dati ng mama ko. Mabuoton po yan si Tata Ayong. Oo, ni Mananggado. Yan sa taga-Kibiyaw, di tabi so aki, nagagad kita bang? Kaduni karpintero mi ngaya po yan, nagadaan. Dati ng mama ko, kay Irakman. Tata Ayong ang pangaran. Sige daw. At karon tada, baka po mga tugang may surusobra ka mo dyan. Baka yun na ini, madali lang nga. Hello? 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 Yes? Ano po? Iyong anay po, di daan nagkakapod sa kuya. Salamat ha. Salamat po. Ako, sir, salamat. Kababayan. Napodan baga o. Sige daw. Taba, baka lamang ikaw mo surusobra dyan, di. Magkoro-korentibot naman kita tagsarang ribo. Natasunta nga dyan, Mr. Masidang. Bait mo naman yan. Hay, napapagal naman ako. Natatakaloy. Sige daw. Tanayirakon man ako kainin na imagine, bata ini parang sabi kan texter, karpintero pala nini. Dinarada sa ospital, tinahi iso payo, pagkataya pinauli na, tawagin na nga niya, mal, nagadan. Ay, sus ko. Nasaklap, taday po mga tugang naaraman, kung isa nakabangga, nakabunggo sa kwan, ay taga Kibungbungan, kaya po madali lang halat-alaton ta sa apod ha. Nataman ta nakapod nga ni so iba lugod. So nagapod yun masanda dyan sa babakan DCGB. Di lugod ako naapod ha, pangyari sa Mauraro. Kan lugod so madali sana po mga tugang ta. Kasi kaso unta mo na ini tapag mga araw kaya ni. Bata ko daw ang tao ng ganda. Di ako nagtatao nagsasubog ako magsayuma. Hello? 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 Yes? Good afternoon. Isay po ini? Isa
na po si Sheila Ugayon Arbo po. Sheila? Sheila ano po? Hello po, sir. Sheila po. Oh, Sheila ano? Ako po, Sir Henry. Ikaw po suyaon sa baba tabi, nagigisa di si GB? Po? Sheila Ugayon? Opo. Ugayon Arbo. Ano po? Ugayon Arbo po. Opo. Ano pa may pag... Ikasuka o sa bago? Opo. Oh, Sheila Ugayon Arbo. Opo. Oh. Ikaso aki kang gadan? Opo. Oh, ano po sa pangarang kang gadan? Si Hilario Ugayon Senior po. Oh. Ano nga po riya? Chuayong ano po kayo ni ba? Chuayong? Opo. Oh. Istorya mo daw kung paano nagada. Ano nangyari kay papa mo? Na bunggo ko kayo, sir, ng motor po. Oh. Sila, nakatapil po siya. Na ano sa pamilya, naantog sa paril. Oo. At di man po nga ni tinabangan, dinulagan. Namid bidan po so nakabangga. Di man po, sir. Anong oras po nangyari ito? Po, Anong oras po nangyari? na mag-aalaw na po, sir. Alaunaan. Yun po. Angel, tayo tabi kay monitor naman na para madami o kimaray ni Kwan. Bata na pagalak magparataram. Gatol ng alunan ko eh. Tawan mong monitor si Kwan. Di ko nasabutan kimaray. Sa radyo siya magdangog. Ilaman ay? Po, Oo. Gusto sabihin mo, nabangga si papa mo. Kanabangga siya. Anong naging disposition tabi nindo? di man po na ano, so nakadestigo po, di man po ng surrender. Okay. So ano tabi ang problema nindo? Ano po ang gusto nindong tabang na gustong hagadon? Gusto ko po, sir, makahagad kita ng tabang para sa kabangan lang po niya. Oo. Kaya sa pansunan po kita na. Iyo. Mas date na tabang lang po, sir. Pira pong babayadan nindo ngunyan? So, Pira pong babayadan nindo? nasa kanta po, sir. Nasa 23. Nataputa 23,000 po. 23,000. Ano po ang hanap buhay nindo? Tabi isa. Anong hanap buhay kang pamilya? Ano pang hanap buhay kang pamilya? Sir, hindi ko po maintindihan, sir. Iyo. Ano pang hanap buhay nindo? Tabi manay? Dahil lang po, sir, sa araman na din po ako. Oh. Si papa mo, anong hanap buhay ka ito? Ano pang hanap buhay ni papa mo? Makusuko na ang feedback lugod kan radyo. Pakibaba-baba kang radyo. Okay. At si mama mo po, ang hanap buhay? Sir, Ano pang hanap buhay ni mama mo? araman po, sir. Iyo. Ara ko na, may lang tabi ha. Manay. Pwede tabing lumabas ka lugod sa bilig. Lumang katabi sa tinamputa. Makusugo na, di ko nasasabutan eh. Palabasa daw tabi yan dyan sa baba kan. Ano yan, sa tinampo na lang. Sa may tindahan. Para mas klaro tabi na. Okay, so, Nakabutan po, sir. ano po? May ko, ano po, sir, may mga nakabutan. Araw kayo ni, ano po ang gusto ninyong hagadon sa nagdadangog? Nakulong. Sir, Mane, tarami daw tabing lumabas duman sa may feedback kung sabihin, may radyo. Lumabas duman sa kwan, magdangog na lang sa cellphone tabi. Hello manay. Ano pa ang gusto niyong hagadon sa nagdadangog? Oh. Ko na ano pang sa to ano pang sa inyong mensahe sa nagdadangog mo niyan? ano po? Ano po? Hinog na po sulang ka? Hinog na sulang ka?
Mangyari sa... Ano? Hello? Di mo ko nadadangog tabi. Oh, manggurano so kilo kan sira duman. Mangyari sa mga baka. Sige tabi, mga budang katabi sa nagdadangog ngunyan para po sa endong ano yan, sa endo tabing problema. Sa magandang dalang po, nagagad mo akong tawang sa Indo para sabayan na po ako para nakakama ako sa baon. Oh. Sisay na po ako, may maray na buo Oh. para ang problema naman. Okay. Pahigyan lang namin. Iyo. Okay na po manay. Salamat ha. Condolence tabi sa endo. Salamat po, Sir Andy. Opo, condolence na lang tabi sa pamilya ha. Alright. Ano nga na Angel sung arang ito ni Missy ni Manay. Arog na lang po kayo. Angel, bako iga pa kita dyan may standby fan kitang 1,000 ano? Kasapon, may standby. Iga kami digdi ki standby fund na 1,000 pesos. Tamay naghato digdi. Kaso hapon na hapon, mga alas 5 an hapon hinatod. Standby fan bungaya tabi Henry M. Okay. Kung tabi sung arang kayo Angel. Ini po na 1,000 digdi na itinao kayo ito. Itatao ko na digdi kay Mrs. Ngayon na makapuun-puun. Angon yan, kung kamo tabi mga tugang may surusubraman dyan, tabi na halimbawa man, gusto po nindo na mag-donate, makiapod na lang po sa sakuyang numero. Ang sakuyang numero, 0995-398-1813. Sa Smart, 0928-777-5548. Okay. Ini palang karpentero si Chuayong. Sunabangga. Unida ko lang nag-text sa kuya eh. May apat na nag-text na neighbor mingi po yan digdi sa Kibungpungan. Talagang medyo kapos da mga tugang sa pagkabuhay. Tangi kinakabuhay nga ni karpentero sa pagkakarpentero. Okay. Sisay man daw na dahil man lamang ikonsensya ang nagdulag na buminangga digdi kay Chuayong. Tapos man, yung ano ito, ano yan, pagkaan? Nakatama supayo sa simento. Iyo po mga tugang ang kausa, kan sa iya tabing paggagadaan, sus ko, kairak man ade. Karpentero po dati si Hilario Ugayon, kaso sarong taon na bedridden, tanaghilang, pero matibay po siya lumaban. Kaya nakarecover. Makahirak po, takong no arin marahay na siya, day man lamang pigtabangan kanakabangga, mabuot po na tao pati unayling muna mani. Sabi kan texter, na bedridden pala ini kan sarong kan inot na mga tao. Kundi, makusugdang maglaban, matibay na maglaban, naulian. Kanaulian, Isus ko, naglakaw-lakaw sa tinampugayon. O nasa bitang kinagmunguto, nabayo to kaya sa kansa iyang aksidente mga tugang na kinagadan. Kay Rakman, ano? O sige po, baka po, igwa na digdiki, may 1,000 kita dyan, Angel, ano, na pilitang magamit. May 1,000 kita. Yun ang unan po nanta na pagtiripunte-punan. So kaya ta sana, tabi, para sa gadan. Takanginot, pigtarabangan ta sa buhay, para day po magadan. Pagkayo man eh. Pigtarabangan ta sa buhay, para day po magadan. Ngunyan po naman, sugadan, mga tugang pagtarabangan-tabangan ta, para po siya maipalubong nin maray. Diba? Tayo mangki mga indulin sa kitang pwedeng makuha sa pagtabang po mga tugang sagadan. Iyo bagayan, so, nakapalaman duman sa, ano nga ito, so, kan last year baga, year of the ano daw ito? Kan last year of, ano nga kang last year, Angel? Bury the dead. Yan ang saro sa kwan naman eh. Ngaya, visit the sick. Yan, mga arog kaya. Saro naman sa kwan, ilubong ngaya ang gadan. Kaya po, iyan tabi ang sitwasyon ni Chuayong kay Rakman.
Okay? O di sige. So number tabi, pakiteksa lang sa mga interesado, mga tugang, 18 bago mag alas 4. Oras natin yan sa DCGB Radio. An oras hatod sa Indokang. Hatod sa Coffee Mate Indukan. Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C. Tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro. Mala nga ni naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutom, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Nesta Gen 3. Para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nesta Gen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby. Thank you, Noy. May nag-text digdi. And unit po ang kuano, unit po ang number mi sa GCash. Ano? Sandali lang ha. Anong yatabi ang number ninyo sa unit pong number mi sa GCash? De po kami kikuano ni Manasaro. Nagapot kang, ano ito, pasa load, ano po gaan? Pasa smart padala. De po kaming smart pala, po kami pay maya. You pay mamaya. Tama. Pay maya. Wani po so number sa kuano, wani po so number sa GCash. Nagapot 0968-361-3477. 0968-361-3477. Iyo po. Ulitin ko po, 0968-361-3477. So GCash yan. Di po kami ki smart padala. Ikaw po kami pay maya. Iyo. O, kung baka gusto naman, di man kinagapot kayo, pero baka di man may gusto makaaraw mo, ni po ang pay maya mi. 0968-361-3477. 0968-361-3477. Okay? Please check my COVID positive isus ko. Okay, tabi.
May COVID positive na sa saruan la. Sige daw, tayo forward ko ini kay Lou, kay Renz ta. May sus ko, ano na din, ko din na po ang COVID adi. Paano daw yan, mga tugang na bagay na yan. Madali lang. Ano pong ibig sabihin ng acronym na DCGB? DCGB. Angel, explain, Angel. Explain, didi ka. Saan nga hali ang DC? Pag dahil mo na simbagaan, suspendido ang sildo mo kay, pero nga luman. Sinabi na Grabe naman ang mga palibasa kano niya. Ano daw, kung nag-reskwila ando na ko, gari, panagtuturo kan sa professor, gari, ping naglakaw-lakaw ang isip. Ang DC po, arogene, ha? Arogene. Yan po ang call letters sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nasaan mo na, Angel? Gapunta ka kayo ng mouse. Ang DZ, iyo pong naka-assign sa Luzon. Dua yan na naka-assign sa Luzon. DZ and DW. DC, DW yan. Ngayon. DC, MM, DCGB. Luzon yan. Kaya pag nadago mong DC, Luzon yan na station. O kung baka man, DWWW. Yan. Luzon yan. Pagkapon sa DC, DW, Luzon yan. Okay? Pag nagpon po ang istasyon sa DY, Mindanao po yan. Mindanao. Ngayon, DYXQ. Yan. DY, ano nga ng apelyido kayo ni Mark Sand, DYMS. Yan. Bisaya po yan. Pag sa Mindanao po, pag nagdaw nga DX, Mindanao po yan. Call letters yan sa Mindanao. Yo, now. Sen, mga yan nga na duwang litra. Sen, ayan. Ayan po, diskresyon na ang ka nag-apply kang franchise. GB, ang gusto mong tabi kan GB, Jerry, ano man Ano? Gabos baba. George Bayona. Ang George Sir George G, di ba? Di ba? Kanginot, kaya ay GB. Sir sursugon nga ni MS, di ba? Ano sursugon tayong MS? Maming sursugon, kaya siya maming. Mga araw kaya. So, last two words po, discretionary po yan kang nag-apply kang broadcast frequency. Yan po. Araw po yan kang. Okay, yun na. Next question. Grabe, yan, mga hapot naman. Ito. Hi po. Okay. Sige, salamat po sa GCash daw. GCash. Sige, tingnan niya. Okay, sige po. Salamat. Alright, okay na? O bueno. Malas 4 na naman lamang mani. Sa mahiwagang tanog tayo. Ito natatapos. Sus, mayat las 4 na naman. Okay na 100 pesos na load tabi. Mahiwagang tanog. Sabi daw. May clue na akong tinaw kayo ni Kansarong Aldawa. ₱100 tabi sa makakahula sa mahiwagang tanog. Okay, sandali lang. Tama rin. Okay. Happy Valentine po, sabi ni Miraflor Joven. Sabi ni Louie Gabriel, Happy Chinese New Year po. Pabati po sa mga taga Tanagan, Bakakay sa isla. Ate Rochelle Lumibaw, Bunag. Ate Rochelle, marin hapon po Kuya Henry at sa gabos na mga kapingkion. Pakigreet po kay Papa Oka dyan sa Kamalig. Thank you. Yan. Si Slingshot man tabi ito. Okay. Sabi ni okay. Sabi ni Baldwin Mediavillo, baka may internal hemorrhage po. Naglion
sa nito part of the iyo ini data po aram dapat na scan condolence po to the family iyo bagadi so nagadan kayo dapat ko tanapig CT scan ito ano para mailing man ano kunigwak internal hemorrhage okay ora man palang kinakaisik ang mahiwagang tanog na ito mani ito po mga togang ko sunindong matanos ang sarong bagay itong kaipuan. Kung gusto mong tanuson ang sarong bagay, lukdo kidilata nahulog sa lamesa, sala, boti na pigla, sala. Kung gusto mong tanuson ang sarong bagay, mani, ito ang gagamitin mo. Ano po ito? Agad anti para nahulog, sala, folding bed na nagpaunat. Mali. De talaga. Itaramta na? Ano man eh? Saga na? O saga na nga? O ni berda, o ni may saro pa. Bakal tabi. Bako po ito bakal. Kasi kung gusto mong tanuson ang sarong bagay, ito ang kaipuan mo. Tubo na hulog, mali. Roller, mali. Martilyo, mali. Nahulog na roller, mali po. Kaya ito kanaki pa kami nga kanaki pa kami kahit tumana nga pulgan luler. Sa mga sarlayo ito ba kami? What is this? Loler. Hello? Hello, sir. Ano ka ba? Fly, sir. Fly. Lies? Sir. Sure ka? Titira na katulos ni Manik Isala. Nahulog na mali. Nebel mali. Plies mara. Wara talaga, warang tama ito. Hello? Yes. Ano pong tanong? Wala. Eskwela? To see you go, but have a good time. Saga naman, tabi. Saga naman. Baka may tamang simbag. Hilingan ko na lang tabi sa text nindo. Yo. Bueno. Wala akong nailing na tamang simbag digdi. Salamat kansa ng pagantabay. Mga tugang goodbye. Mabuhay. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bakong hitsura, bakong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Namibidan sa